At. Ronel! Ning, mana? Ronel, sadi ka Ronel! Nakilig ka sadi! Nasi, mana? Ya, ako mo po. Sadi ka! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Double fight. Sige na kamo. Taster. Bago pa yan, maubos ka. Ay, abo nga di talagang magkuha mo tulo. Ako matoda. Dahil ako. Busog! Di ka para kunin sa di ka. Sumang to sa natin. Nanguha na ng ulam sa inyo. Paipay ka pa. Muram na mo. Bigyan mo. Hindi ako. Kaya? Wala na di. Umumog na ka mo. Nakabilbil ka na? Tingin. Okay, nagkaon na ako tulo. Kayo kasi kumain na ka na kayo eh. Ubod dapat talaga yan. Kanya.